Ano mo sa tabi? Ay, hindi na. Kaya mo kong nasa sound. Ano ko ka ba nang nag-init na? Ay, kanay pa naman ito. Pagdara ito. Ayaw, natang-tanga dito. Hindi pa lang sa... Sige, kami ka mga lagi kita tanong anak, ano ka? Ito na, okay. Sige, palagi ka naman galit. Sige, fire. Hello YouTube, this is Mersky and welcome back to my channel. So in today's video is I have someone with me right now who will be joining my challenge. So I have my brother. Okay, so ang gagawin namin ngayon, actually this is a very unique challenge. I think ang ingay ng mother ko. I think kami pa po ang pinakaunang gagawa ng challenge na to. Ang gagawin namin ay ang spicy noodles challenge. Yan nga. Okay. So, ang gagawin namin, disclaimer pala, just in case mahimatay sa amin, meron na kaming ambulansyang nakahanda sa labas. So, okay. So, ang gagawin namin, magja-jack and point kami. Tapos yung matatalo, yun yung kakain ng noodles. And, wala kaming gatas. Para kung sino yung maano sa amin, malagutan ng hininga. Okay. So, without further ado, let's proceed with the video. Okay. Mag-jacket po yan. Mag-jacket po. Jack and point. Trial! Trial sa... Alalain. Game, this is it. Jack and point. Kain ka. Kain ka. Masa ka nagganong? Hindi mo. Wala yung nanay? Ano yung nanay? First time mo? No. Anak ka. Game! Halang. Hala. Jack and point. Wala mo! Jack and point. Jack and point. Ah! Ikaw! Ay, sa plagan. Just for your information, mahilig talaga ako sa maanghang. Mahilig ka sa maanghang. Walang kalatoy-latoy itong kasama ko. Ano sila ko eh? Tinawalay ka. Buhay-buhay ba? Wait up. Wala inom. Nani? Magpapawisan na ako. Jack and point. Jack and point. Ikaw! Wala? Wala ba no? Kain best. Hindi ako kakawanan ni Ron. Hindi siya masarap. Hindi ko alam parang, ano. Sahok ka sana. Parang lisuti pa sa iyong feeling. Ba't parang kinain ko na? Dapat wala na kayo usapon. Game. Jack and point. Wala! Wala pa naman na challenge! Nakurag na siya, best. Nanginginig na po. Anong tayo dong? Yung kami gata. Wala pa na igo na ako. Maro. Akala ko naman ako matatalo nito. Halos katalog sa gatas dong. Lutsok ko lang gatas. Kaya naman ako. Feeling. Competitive na ka. 2-all na. Ano? Jack and point. Yak me. Di katalog ang gatas yun. Mahulog na yung gatasan eh. Uy, wala maro! Gagawa kami ng ulang kwentang challenge. Alam ko siya. Siya bakit tulon? Hindi ko sa linog-nog. Jack and point. Nati. Dami lagi itong dito sa kuwan. Tatong ikaw ang dili. Ano ako? Dili ka gwanta dong. May nag-juice dagay. Kaya naman. Wala pa ako naigaan. Game. Jack and point. Jack and point. Jack and point. Jack and point. Ice cream, ito. Sa
Facebook. Yan. Finger siya. Jack and Kada ka yun. Challenge day siya. Challenge day siya dong. Busog na ako. Game. Jack and Paul. Ikaw naman. Mama. Ano eh? Wala kuhan sa natang isip ko nga kuhan. Kato dagang pineapple juice. Wait daw. Or katong blueberries. Wait daw. Kukunin niya lang muna yung blueberry juice. Doon mo kaon ako ha. Yes, grabe. Nag-linger kasi sa yung ano na, yung anghang niya sa lalamunan mo. So, Grabe! mainit siya sa lalamunan. Pero tolerable lang naman yung spicy. Pero syempre dapat inuban mo ng mas okay kung kanina mawalaan. Sir? Tapos hindi effective yung gatas. Dito. Sige. Alam pa? Baguhin na po natin ang challenge. Ito. Hindi na spicy noodles challenge. Ito ay inuman challenge. Ang challenge namin ay maghanap ng drinks na Magkakawala na ng anghang. makakawa. Ito na ay. Sige na to, guys. Kakain natin ito sa aso. Uubusin natin ito. Oo, man. Hala, ako pwede. So, diba? Ano? Uy. Pero habang tumatagal ang sumasarap. At malaki na yung butas ng ilong ko. Ang sarap na lang ito binaba. Maalaala pila pa noon namin friend. Higil na to. Naman ka? Sige na, last. To ba topic? Usok ka dito dong, hindi ka makita sa camera dong. Gusto na kagatalan ko sani. Ako, cheers naman. Last one. Last na po namin saya. Inubos kasi namin yung isang pakete ng sauce. Wala ka na ito, pakagili kagala ka. Ay, nakod. Hanap. Sarap siya. Hindi ako nasasarapan lang itong dito sa kuan. Itong sa to. Okay. Ayun. Dami maguto, di maguto kuan. Kasi may magutak pa si Canton. Lagi. Diba? Bigyan ko tubig dong. Diba, Canton na. Pag mainom ka, mawala. Pero pag wala nakainom ka eh. Mawala siya. Mayamang. Ano, ito, pasok na. Okay. So tapos na po kami sa aming challenge. Mangang siya guys. Sige na ba? Bye-bye guys. Hanggang doon na lang natapos po namin yung aming kinain. Talagang wala pong natira. Wala pong natirang gatas at wala pong natirang juice at tubig. So kaya sinabi namin, iba na itong challenge name na to. Yung challenge ito ay maghanap ng iba't ibang klase ng naiinom para mawala yung anghang. Okay guys, so see you sa next video ko. Ciao! Bye-bye. Thanks for watching. Ciao!